morning! Ang ganda ng araw. Wow! Look at that. Ang ganda. Wow! Ang ganda ng sunrise ngayon today. Wow! Sabi ko na nga baka gabi eh. Aaraw ngayon eh. Ayan oh. I told you. Thank you Lord God. Nakita na naman ang haring araw. Ganda. Thank you Lord. Ay, thank you Lord God. May araw ngayon guys. Ang ganda ng init. So, ano kaya ang gagawin natin today? Parang may magagawa tayo. Kasi, yun nga, maaraw, magandang panahon. So, pwede tayong lumabas. Yan. Tingnan natin mamaya. Mag-almusal muna tayo. Ang ganda ng sinag ng araw. Pati ang table na sinagan ng araw. Oh. Mag-almusal na tayo guys. Okay. Hindi namin alam kung anong lakad ngayon. Mamaya malalaman nyo. Kain muna kami para makapag-isip ng mabuti kung anong gagawin natin today. Hi, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, everybody. Morning, everybody. Good morning, everybody. Hi, good morning. Ang daming nagcha-charge doon, guys, oh. Oh my God. Ang dami pa rin. Dami pa rin, oh. Marco, yan ang sinasabi ko. Yung free charging dyan, oh. Di ba may nawalan pa ng ano dyan? Hindi dyan yun. Sa Ano yun? Sa City Square. Ayan, oh. Luuyan nila, oh. Traffic. Pero ang gasolina, wala nang katulad noon na pila. Okay na, normalize na. Di ba? Ayun, next. Hey, na-open na naman ang drive-thru pala. Ay, na-open na naman ang McDonald's. Ay, meron nga, dine-in oh. May mga kumakain. Meron na naman. Aba, drive-thru pa tayo. Pating yung stock nila. Walang stock ng dog food. Paano na ito? Naghanap kami ng stock na dog food guys. Habang tumatakbo itong sasakyan, dami namin na-observe. Yung mga Palawan Pawn Shop, yung Cebuana Luwilier, marami pa rin pila. Ibig sabihin, maraming nagpapadala. Ganon. So, that is grasya. Grasya, blessings lahat yan. Maraming mga mahal nila sa buhay nagpapadala sa kanila. Kaya yan ang pinipilahan. Yan. Ay, wasak yung harapan ng ano, bumbero. Ano? Wasak-wasak oh. Ako. What happened there? Lapad. My God. Ayan. So, marami pa rin hindi naayos na mga building, yung mga bubong na tanggal ng Typhoon Odette. Marami pa dito na observe namin sa mga building wala pang kaayusan yung iba. Kawawa. Hindi pa na i-restore. That's why. Ganyan yung nasira na bumagsak doon sa tower na ganyan. Nabali. Yan na walang kuryente rito. Pila dito sa BDO. Traffic na lalo dito sa Traffic na dito sa CPG. Traffic pa rin. Grabe nung It's January 4. Tama ba ako? Yes. January 4 na. Ganito pa rin ang sitwasyon. 15 days after the Super Typhoon Odette, ganito ang sitwasyon sa Tagbilaran City. Generator pa rin ang mga naririnig mo sa mga dito rin sa Villarica. Oh, dami din. No? Pero hindi katulad dun sa iba. Grabe dun sa ibang mga ayay, traffic oh. Biglang uminit ng gusto. Ang init, sobra. Matagal nang hindi uminit, ngayon uminit na, pero baka uulan din ito mamaya. Ito ngayon, Tagbilaran, traffic. Grabe. Traffic guys.
Today is Tuesday. Ang daming nakapila sa Metro Bank. Ang tao. Ang daming tao. Yung mga ATM, yung mga M-Lulier, yung mga ganyan, Palawan, Cebuana. Yan, maraming tao. Ang daming tao ngayon. Sila, mag-stock mo naman sila eh. Mag-stock na Papanik yung mga pagkain. tao. Ikaw, ubusan na raw mo dilata eh. Full shortage. Tingnan natin sitwasyon dito sa supermarket mamaya. Traffic. Pero at least ang McDonald's open lang lagi. Oh. Yun lang sa kabilang McDonald's ang medyo nagsara ng how many days? 1 week yata. Tubig ang tubig na yata eh. Tubig, maghanap tayong tubig na mainom. Ewan saan tayo makakakuha ngayon. Nako, pahirapan ngayon ang paghahanap ng potable water. Saan tayo bibili? Tinan mo video, ang daming tao, punong-puno. Wala pa rin, hindi pa rin nag-open yung mga hindi pa rin nag-open yung mga nagtitinda ng. Oh my God! Delikado yan, Day! Palamigin mo yung sila, nalagyan mong gasolina. Tagtuka man mo. May sumabog ng ganyan, generator kahapon sa Cortez daw. Nabalitaan ko sa Facebook na may 16 years old and 18 years old namatay talaga. Sumabog ang generator. Ewan ko kung anong pila, oh. Oh my God, daming tao. What is happening here? Yung mga taga-bukid, andito na lahat. Wala silang ano. Ay, ganun pa rin pala. Kala ko maano na. Dito sa BPI lalo, mahaba. Mahaba ang pila dyan. BPI. At itong traffic naman eh. Imbes na makalakad tayo ng marami, hindi tayo Palawan, makausap. oh. Puno-puno naghintay, oh. Ay, oo. Lahat ng Palawan na pawn shop. Maraming pila. Tayo makausad. Ano mo yan? Yung pila na yan, BPI yan. Hanggang dun sa paikot yan, paikot. BPI dito. Ay, yung ano sa bangko. Ayun, daming pila. Hirapan ng mga... Maghapon ka dyan magpapaypay. At ang init ngayon, ha? Oh, daming daming pila. Panic yung mga tayong sakyan na ano. Oh. Nangyari sa mundo. Ay, ang gulo na ng mundo. Ano nang nangyari? Tingnan mo hanggang dyan, oh. Ang haba, sabi sa'yo eh. Paikot eh. Oh, hanggang doon sa dulo. Yun, parang yung ang pakiramdam ko ang mga tao ay parang ang tension ay katulad din nung bagong taon. Sa dami ng tao, daming pilang nakikita, busy ang bawat isa, traffic. Parang ganun ba? Tingnan mo yan, oh. Sa ATM lang, ang dami na, oh. Grabe. Yan eh. Ganun, mahirap pa rin. Panic yung mga tao eh. Kasi hindi naman Oh my parang God. 2 buwan yata ang walang kuryente, no? Yun nga, ang balita kasi ng ibinalita talaga ng BLCI, baka raw ang estimation nila is Parking din siya sa 2 months. Oh my God, full parking. Hindi tayo makapark doon. Full parking daw, oh. Hindi ka makapasok. So, maghanap tayo ng parkingan dito. Nakahanap ka na? Wala, dito tayo mag-parking na pang temporary. Ay, Diyos ko. Eh, kasi ano eh. Punta na kayo sa Bikyo. Grabe. Busy mga tao. Oh. Grabe ang mga tao. Anak ko, lika. Tawid tayo. Lika. Halika.
natin kung makabili tayo ng mineral water. Wala nga kami mainom. Meron pa, pero mas mabuti na yung maagap kasi 2 galon na lang na yung malaki. Yun na lang ang natira. Kaya medyo kabado ako dahil nabalitaan ko. Kita ko yung updates nila sa Facebook, nagkakaubusan daw. Ano nangyari? Wala. Parang bagong taon. Parang ang feeling ko ba, Marco? Parang New Year. Always New Year. Halika, magtanong tayo dito sa supermarket dito. Kung meron silang tubig na stock. Let us go. Daming tumataya. Taya tayo. Ha? Yan ang pampataba. Gusto ng matamis ng mga ito, oh, yan oh. Oh, yung mga face na yan, oh, yan oh. Ah, di ba? Nalipay na siya kayo. Oh, sige, pili na doon. Yung may chocolate. Saan tayo? Tinanong mo dyan? Tinanong mo sila, wala talaga? Hindi parang hindi ka dumating dyan. Apa? Tayo sa tunnel. Oh. Ay nako, sorry, wala tayong tubig na nakuha dito sa BQ Mall. Wala silang available na stock. So, where will we go? Di bale, magkakaroon din tayo niyan. Makakakita rin tayo. Naikot na namin yung tindahan ng mga tubig. Wala talagang nagtitinda ng tubig. Galing kami dun sa Nature Spring. Tubig guys, wala. Kasi walang stock. So, dito sa malapit niya, andito tayo sa malapit sa Bohol Tech, ano yun, Vocational Incorporated. Dito sa building na malaki. Nandito tayo sa Dao. Doon kasi ang pinanggalingan namin, nandun ang Nature Spring. Dito naman, may nabasa ako AMPC Spring. Tapos nakita ko marami silang mga galon. And then may nag-deliver na naka-truck. Ang sabi ko, daan tayo doon. Wala kaming dalang ganyan na galon. Buti na lang at may tatlo kaming galon na yung maliliit. At pinagbigyan naman kami ng may-ari, close for business na sana ito. Tumuktok talaga kami. Kasi wala nang mainom guys. Wala na. Mauhaw na kami dito. Kawawa naman kami. Ay, traffic, laging traffic. Ano ba ito? Anong nangyari na sa Tagbilaran? Tingnan nyo ang oras guys, 1:31. Di pa kami nag-lunch ha? My God. Ang hirap pag maraming lakad. Hindi makausad ang traffic. Ang tagal mong matapos sa mga lakad ngayon. Talaga. At ang init oh, ang init. Tingnan mo na. Nagbago na ang Tagbilaran. Here. Ay, may backward. May matras. Bakit? Nakakatakot kasi sa kantong to. Dahil dito sa cliff na ito, ilang beses na may nahulog dyan na talagang disgrasya. Di ba pinagbawalan Nakakatakot. ng jeep? Pumunta ka rin yapo. Ay, may mapagbawal ka ba dito? Ako, alam mo naman dito. Pero tumiretso dyan mo, tayo namatay. Kaya nga eh. Yung nahulog dito mismo,
Grabe, grabe. Nakalunos-lunos yung nangyari isang van. Isang pamilya talaga. Nakaawa. O, ayan. At uwi na tayo. Uwi na at kumain. Then, lakad na naman uli mamaya. Ewan ko kung ano nang mangyayari mamaya. Makapag-imbak kaya tayo ng tubig or yung mga delata. Ano kayang update dun sa grocery. Kasi ang balita ko, may mga limit ganon sa mga nabibili. Like for example yun, na-experience ko rin sa noodles, meron ng limit na 12 packs in every family, in every customer. Ganon. So, ayan. At least nakabili ako ng isang tray na itlog at bumili rin ng tilapia para makatikim man lang tayo ng something na yung maiba-iba naman. Lagi na lang karne at fast food. Kaya ayan, let's go home! Tayo, nakarating na tayo at eto na, ang pagkain natin ay naluto na. At parisan natin ng kamatis. Alam nyo guys kung magkano ng kamatis? The last time na bumili ako last 2 weeks ago is 40 pesos. Ngayon is 120 pesos ang per kilo. Tapos may lechon manok tayo. Tapos dito ay merong tokwa. Tofu. Yan, tofu na yan ay hiwa-hiwain ko. Lagyan ko ng konting mayonnaise at white onions. Ito naman tayo guys. Bumalik kami kasi nga tapusin natin yung lakad natin kasi hindi tayo nakakita ng dog food. Walang available, walang stocks, pero hindi pa rin tayo mag-give up. Pero ang napansin ko lang, hindi umuusad ang aming sasakyan dito sa parteng ito. Bakit kaya? Anong nangyari? Hindi naman gasolina. Kasi dito yung pinilahan namin noon ng gasoline, ito yun siya, yung Caltex. Eh hindi naman pala. Ay ano yung pinilahan nila dito at bakit nag-traffic? Wow, hindi ko na alam. Eh hapon na 3:38 na. Ano pang pipilahan dyan sa oras na yan? What happened here? Ayan, binababayan ka ng enforcer. Liliko kami. Diyan lang kayo ha. Liliko kami. Oh lo, na traffic dito, grabe oh. What happened there? Ay nako, dumami na ang COVID daw, na may COVID sa Manila. Paano na ito? Dikit-dikit naman na tricycle na yan. Paano na yan? Sa bagay dito wala pa naman, zero. Pero bumalik na naman yung style na ganyan, sikit-sikit sa loob ng tricycle, sa loob ng jeep. Sana naman wala talagang contaminated na tao dito or carrier para sa ganun ay sigurado naman ang kapakanan ng mga mamamayan dito sa Bohol. Dahil parang iba na naman practice wala na naman yung yung physical distance or social distancing. Wala na, hindi na napapractice. Pero wala naman yata. Pero nabasa ko kanina, meron in-upload, 3 daw ang positive sa Tagbilaran. Merong 3 just today. Nabasa ko talaga. No right turn bakit nag-right turn ka? Hindi marunong bumasa. My God, may pulis naman, walang pake. Very good. Only in the left, please. Saan dyan? Hindi yun, hindi niya Clamping yata yan. Hindi niya roll yun. Clamping na talaga. Oh my God, ang daming mga pink, yung panda. Food panda. Mga food panda, ang dami puro naka-pink. Dami nila. Terus naka-pink bida, parang Squid Game bida. Dami nila. Bakit parang may okasyon na parang busy ngayon? Feeling ko parang New Year. Bago tayo sa City Hardware. Dahil galing tayo sa Dao, wala rin silang stock. Tingnan natin dito kung may dog food. Kaya, my God naman talaga. Itong Typhoon Odette, ang dami naapektuhan, pati pagkain ng aso. Ano yan? Bakit di tinanggal? Dito pa nilagay yung Dog food dito. Here. Yan ba?
Sa balde lang. Mura din na. Wala sa... Di ba lang kakataw na? Ay, maura mang kahap ni. Maura din ni. Ay. Ano ito? Adult. Cranberry extracts daw. Beef. Oh, gusto yan nila. Beef. Yung sako mo? Yung sako? Sako. Tanawan, sana ko ha? Ah. Yung suki namin yun. Nakita niya. Ha? Ito oh. Kunin mo nga to. Ay. Naadi ah. Gagmaya god. 5 kilos na? Ay, way dagpo. Way dagpo. Beef flavor. Dilim ah. Ay, kawawa. Walang kuryente. Generator lang gamit nila. Malalaking sako, maliliit na ng tsaka yung nasa pail. Yan na lang nakuha namin. Wala silang stock ng malalaking bags. Anyway, ipatikim muna natin yan kasi hindi yan yung brand ng kinakain nila noon. Cabinet dito. Ito kailangan ko. 1,895. 1,760. Oh, nice. 2,595. Ang laki. Ba, okay ah. 3,350 lang oh. 3,000 to. Ala, oo nga. Ang ganda. Yan, ganyan. Gusto ko yan. Ito, mura oh. Magkano yan? Uy, kasama na nga. Ayun oh. 6,450. Oh, 6,450. Oh. Malaki-laki na. Pwede lang meron din oh. Oh, lagayan ng hanger. Sabay lang tao. Pero ang liit. Mas malapad sana. Ito oh. Malapad oh. Ito is 8,195. At least malapad. Tingnan mo. Ay, oo, wala. Mas malapad. Ay, ano pa din? Aba, okay. Okay na oy. Ayan. Assembled na god. Hanggang dito oh. Kasama niya ito. Kasama niya yan. Ano lang yun? Lapad. Okay na kasi yun nandun sa ano? Kaya nga. Ano? Kasi may mga nakita kami. Ito 2,495 yan. Salamin na yan. Ang ganda oh. Mga bagong dating ito. Mga bagong dating. Let's go. Ayan. At gagabihin kami guys. Tapos walang kuryente. Let's go home. Very beautiful sunset. Dito sa Island City Mall. Mamimili tayo ng canned goods guys, mga stock na hindi basta-basta mapanis. Yan, Ano ng kambing oh? Tekora? Oh, Pecorino? Pecorino Romano. Tecorino, gusto mo yan? Yung parmigiano ito, ay sa spaghetti. Oo naman. Pwede rin sa pizza. Any sa salad baka nga. Kaya lang, mga masira. Yun na nga, wala kang rep. Ito lang maliit lang. Kaya lang ka naman walang rep, diyan ka naman magbibili ng ganyan. Ay lang meron. At saka nakakita ako di, ayan oh, Bresaula oh. Meron na silang Bresaula dito guys. Bresaula yan. Ito? Basahin mo, Bresaula. Malaki naman ng Bresaula meaning, horse meat yan. Yan, may Bresaula na, pero ang mahal naman. Mahal naman ng ano, kilo. Almost 4,000 ang kilo. Oh, almost 4,000 ang kilo. Grabe. Ito naman yung kopa. Kopa papa, gusto mo? Oh, tama na, wala tayong rep. Tama na.
Ang mahal-mahal pa. Salamat, may tubig. May tubig na yan, guys. Daming tao, grabe. Panic buying pa rin. Hindi ko maintindihan kung anong dahilan. Pati kami, ninenervyos na tuloy. Bakit ba kaya ganito ano? I don't know. Malalaman natin. Hindi ma-drive. Sira. Daming tao, grabe. Parang New Year lang. Parang New Year's Eve. Parang gano'n ang feeling. Grabe kung mabili ang mga tao. Ewan ko ba? Walang electricity, walang tubig sa mga faucet, pero marami pa naman tayong tubig ulan. Yung mainom ay nagdagdag tayo ng bale 6 ngayon, bale 3 kanina, so 9 gallons, pero yung gallons kanina is mas malaki, yung 7 liters ang bawat isa. So may enough na mainom, may enough na canned goods for how many days, panatag na ang loob natin. Ayan, so thank you Lord God. Tapos na. Bye bye, see you again next time guys. God bless. Bye bye. Bye bye. Malabo man. Malabo daw. Sa likod ay malabo eh. Oh. Ha? Oh. Ano? Galing. Okay, bye-bye. See you again next time. God bless. I love you all, guys.